Aray. Aray, nako. Wow. Ang sarap naman ang ulam kong inam-inam. So yan, sinabayan ko pa mga idol ng no, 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 no. Ayaw, di ba? Hey, yo. What you gonna do? What you gonna do? Better pick pack, boom, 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 boom. So what's up mga idol, mga kapartner, mga kachikahan, mga ka-vlogsmates, mga karamay, kaaway, kakampi, good morning to everyone, ngayong buntag diha. Sobrang hirap pala to, no, mga idol, kasi invisible. Alam niyo ba kung bakit ko tinawag na invisible? Kanina ko pa to inaano, bubutasan to through my ngipin is talagang invisible talaga, mga idol. So yun, is iano natin dito, mga idol, ito transfer natin, kasi gawa ng para safety, di ba? So yun yung mga idol, kumusta yung araw natin diyan, ito mga idol, mayroon akong isang technique, ito madali lang na technique to, mga idol, yung gusto ng simple lang, yung simpleng magluto ng ulam, para mas hindi kayo nahihirapan, meron akong panibagong technique, So ito mga idol, magpaprito tayo ng ating pang almusal, So ito, nagpainit tayo ng oil, sa gawa dito sa kaldero ba yung tawag yan, mga idol? Gutom kasi ako, gutom na gutom. Siyempre, umaga kaya hindi pa tayo nakapagluto ng masasarap na karne, mga tilapia, aruan, ano pa. So ito na lang, para mas madali at hindi mahirap. So mayroon tayong available na masarap na ulam, mga idol, sandali lang. So yan, so ito mga idol, alam kong namimiss nyo to, ito napakamura at saka napakabilis lutuin, Tara! So yan, diba mga idol, sabi ko nga sa inyo, ito yung mas mabilis na paraan pag gutom tayo, hindi tayo mamamroblema, mamalingki. So ito, mayroon tayong tinatawag na tamban, ano siya, mga idol, mabango. Hindi, ito yung tinatawag nilang mabaho sa ilong, pero mabango sa bibig, di ba? Yan, mamukyanganig na yung mga soke, So ito na, So sandali lang, ito yung masarap na ulam, di ba? So simple lang, mga idol, ilalagay lang natin dito sa pinainitan nating mantika. So yun na yun, pero ingat lang, kasi hindi yung iba dyan mga sensitive yung katawan, aray. So paano ba yun, meron din tayong sandok, pang ang bilis, aray. So yan, mga idol, so tara. So diba,
ito mga hindi pa abot ng 5 minutes, may ulam ka na. Special ulam, ha? Para ito sa mga tamad. Pero iwan ko lang, ha? Yung iba kasi kahit ganito lang kadali, is tinatamad pa. Oh, saan pa kayo to? Oh, sabi ko nga sa inyo, di ba mabango? Oh, di ba? Yan. So, wag nating masyadong patagalin mga idol kasi baka masunog. So, pangit din naman. Pero masarap din yung yung malutong. So, yan. Aray. Aray, nako. Wow. Ang sarap naman ang ulam ko. Inam-inam. So, yan. Sinabayan ko pa mga idol ng kanta, ha? So what you gonna do, ha? What you gonna, hey yo, ha? Wow, ha? So, wow na wow talaga, ha? Hey, gunagutom tuloy ako. Inam-inam dyan, ha? Lalo na yung mga nasa malayong lugar, ha? Yung mga taga KSE, ha? Oh, wala kayo nito, ha? Wow, yun. So, di ba sabi ko nga sa inyo, wala pang 5 minutes, ha? Luto na, meron na tayong masarap na ulam. Ay, sunog. Tanggalin natin yung sweats. So, yan. Ha? So, ano pa? Tara! Yan, oh. Grabe. So, chibugan na to, mga idol, ha? Chibugan na talaga to. So, hindi nga pala, nag-ano kanina si Inailang Pawi. Ito, special na talong. Alam niyo yung inihaw na talong, tapos dinikdik, tapos nilagyan ng mga kung ano-anong sangkap, ha. Iwan ko lang ano ba yung ginamit ng mga pangalo dyan. Meron kasi akong nakitang kamatis ata. Kamatis ba yun? Tsaka lemon, at saka ano pa? Onion, ha? Meron din siyang nilagay na onion. So, ito na mga idol, mayroon na tayong masarap na ulam. Oh! So, tara! Ay, baka mahulog. Ayan, pasilip ko sa inyo, ha? Pasilip ko sa inyo. 1, 2, 3, tara! Wow! So, ganun lang kadali mga idol, ha? So, anong tingin-tingin mo dyan? Gusto mo? Maglaway ka dyan. Basta ako, kakain ako. Maglaway ka dyan. Oh, yun na yun mga idol. Hey, tara. Wow na wow. Huwag ka muna matumba. Yan. So, yun. Di ba? Napakadali mga idol. So, anyway, shoutout nga pala dyan sa mga ating mga subscribers, ha, na hindi kumbaga andyan palagi, ha, laging nanonood sa ating mga videos, ha, mapa Facebook man o mapa YouTube. Shoutout sa inyo dyan, ha. Maraming salamat mga idol sa inyong pag-aantabay, ha. Ito mga idol, kukuha muna tayo ng kanin, ha. Yun. Para tayo mag-sibugan. Yun. So, wow na wow. Shoutout nga pala ulit, dun sa mga teacher ng Sultana House of Colors, ha. Shoutout sa inyo dyan, ha. Lagi din silang nanonood ng ating mga videos, ha. Grabe. Nag-enjoy yung mga bata kahapon, ha, doon sa kanilang programa about sa United Nations Day, ha. Maraming salamat, ha. Kasi kahit papaano nakakuha ng award yung anak ko, ha. Maraming salamat sa inyo. So, yun. So,
Anyway, mga idol, Sara, samahan nyo ako, ha? Kain tayo. Di ba? So, amuin nga natin. Wag. Aya. Pakialamera talaga ito. Madulas kasi, madulas. Wag madulas mo na. Yun. So, ito mga idol, paano ba kumain ng isang Rini Riquistas? So, paano nga ba kumain? So, ganito talaga yun, no? Invisible, ha? Kaya mamagalan ng ibig. So, iba talaga, no? Kakaiba talaga pag mga membro ng close-up, ha? Alam niyo ba yung close-up, mga idol, ha? Hindi pala close-up, open up. So, yun, ha? Talagang mahirap pag membro ka ng open up, ha? Kaya kaway-kaway dyan, yung mga open up dyan, ha? Shoutout sa inyo, mga idol, ha? Ano lang, madali lang, ha? Kasi, tunukin mo lang. Huwag mo lang lasapin. So, ito mga idol, ang sarap. Ito kasi mga idol, nabili ko to sa market, ha? Mura lang kasi mga nasa 200 lang ata yung 1 kilo. Bumili lang ako ng 1/4. So, ano lang, pang appetite lang to. Iba kasi mga idol, pag ganito, pag minsan kasi yung laging ulam natin is puro masasarap na mga tinula, mga kung ano-anong klaseng mga luto dyan. Minsan na ano tayo kumbaga, ano ba yung tawag nun, yung pasmo. Basta kayo nang bahala dun. So kailangan mo natin kumain ng pang appetite, ha? Ito lang naman, bakit magpinam ngati. Kaya amin na naman napkina maka. Ito na ba? Ano na. Niyatiro ni Bakin? Mamayan. Kasi, diap kaya, panong ito mo siya ka? Di, may saswa, tayo tingin na pinong ito mo. Kasi, baka di ka tanong din ako pag ganita kuhan, makatiupi. Maintenance ka pinungitan. Po, atay na gagawin na tigay ko mismis ka sa wandun. Yung ito kuhan, na di ka panungiti, kapanap pa eh. Tulaya, kung may suso ko sa sapakan na mamatikan. Baka di kita nun, din ako pa rin natakawingan. Mga kuhan na makikira kuha, ito mamayan, mati mga sungitong sika. Di ba na ro? Kaya kap man na yan. Wasi ka, sungitong sika. Ay. Kaya kap man na hamay ito. Labin mama yung mapita, maging ang atambil. Grabe mga idol, ha? Talagang kakaiba, ha? Kakaiba talaga ito. Pag may mga sausawan kayo, ganitong kamatis. Ito kasi mga idol, kamatis, masarap. Hindi lang sa masarap, kundi ano ba yung benefits na makukuha natin sa kamatis. Parang good for the eyes, ha? Kaya nga cute na cute yung eyes ko kasi mahilig talaga ako sa kamatis, mga idol. Hindi lang yun, ha? Lalo na itong ano ba yung tawag dito? Onion. Yun, ito. Onion ba yung tawag dito? Ano din yan, ha? Maraming benefits din yung onion. Kasi kung ano yung gusto magkaroon ng amoy, ha, yung perfume, ha, perfume sa kilikili. So, kumain kayo ng yung sibuyas, ha.
talagang kahit hindi na kayo mag-perfume, bumili tipid pa. Hindi na kailangan bumili ng perfume, mayroon na kayong amoy. Oo. Masarap talaga siya. Itong sibuyas yan So yun pampalakas pa yan mga idol lalo na yung mga bagong kasal dyan pampalakas, pampasigla. Kaya nga siguro yung mga taga ibang bansa mahilig sa mga sibuyas, di ba? Para silang masyadong aggressive. O yun daw kasi yan yung benefits na nakukuha sa sibuyas. So grabe, as in talaga masarap talaga ng mga idol So anyway mga idol shoutout ka kayo lahat dyan shoutout ko kayo nabubulol ako shoutout ko kayo ano ba yun? Shoutout ko kayo lahat yung mga baguhan pa sa ating channel para lagi kayong updated sa ating mga bagong vlogs o mga bagong videos ano ba yun? Kindly subscribe to my YouTube channel Huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa ating mga live at saka sa ating mga new videos ang videos na ito nga pala ang channel na ito ay ito ay pawang katuwaan lang parang kumbaga ang comedy mahilig kayo sa mga comedy andito kayo sa vlog na to. So anyway, yung mga nakalimutan mo pala yung mga napapanood nyo dito lahat ay puro kwento lamang yan. Kumbaga parang may mga pagka-scripted Kung may napapanood kayo na mga kumbaga parang nag-aaway, so hindi po totoo yun kumbaga ano lang yun, ginagawa lang namin yun ng asawa ko si Mrs. Lampaw gumagawa lang kami ng mga sari-saring usapan, kumbaga parang nag-aaway, pero wala po yung sa totoong buhay. Kumbaga scripted lahat yun So yun, kasi dami kasi nakaka-relate daw yung mga ganun, at least nare-realize ng iba na yun pala ganun pala yung kumbaga nangyayari sa amin so at least maano nila kumbaga ma-remind sa kanila na ang pangit pala ng impact pag ganun. So yung mga bashers naman enjoy nyo lang yan pagpatuloy nyo yan kasi meron tayong quiz mamaya so anyway maraming salamat mga idol sa ating maraming salamat sa pagsama niyo sa ating vlog ngayon parang mukbang na tamban. Yun ba yun? Pwede na rin siyang tawagin mukbang na tamban. Cook in 1 minute. Luto na. Ready to eat. So yun mga idol, gusto ko kayong pasalamatan ulit. Hanggang dito na lang abangan natin mga susunod na mga videos. Maraming salamat sa inyong lahat. Good luck. Bye bye. Subscribe ka mo sana.